Welcome back sa aking YouTube channel. To this video po ay gagawa po tayo ng condensed milk cake. Yan, meron po tayo ditong 1 1/4 cup na white flour. Meron tayo ditong 3 eggs. Nagamit din tayo ng 1 can condensed milk, baking soda at saka salt at oil. Flour. Ating oil. One teaspoon na baking powder. Ating asin. Natin ilagay yung ating condensed milk. Yan na siya. Tapos i-mix lang natin siya ng mabuti.